Kulaan nyo ay, kulaan nyo. Ah? Ay, dugdugan. Nagkamoy ng pintan. Siyempre. Oo, nakabalik. Okay. Hanggang po yung alak. Hanggang po alak. Hanggang po yung alak. Okay. Ay, pumili sila. Kala ko, libre mo. Ay, dapat free ako. Ray, jamutan. Hello, Labnay Elementary School! Alam mo kasi Happy Fiesta from Labnay Elementary School. Happy Fiesta from Santa Cruz. Hi, Dad! Alejandro. Yes, hello.
tayo ay imbitado lahat sa ating freestyle.